Okay mga kalaag, before, ang ganda talaga dito. So ayan yung view. Tapos ngayon, ito na. So puntahan natin yung baba. Kasi nung the last time, nandito tayo. Ano pa to siya? Morag. Ang bisimba no sunod na? So ganyan na ngayon yung ano, ito yung daan. Ayan. Dati-dati may ano dito may pusang malaki. So yan, kasama natin si J-Cube, isa sa Nancy Squad. And of course, thank you for the sponsorship. The iPhone 15 Pro Max 1 terabyte. Kaya ang ganda. So ito yung pwede ka magkayaking dito. Gamit ito pero luma na rin ito. Hindi nata pinapagamit. So this is the mangrove area here of the Andanan Nature Park. So this is the stopover. So kung kayo may mga partner, you can have a hug or a kiss right there. Ayan, pwede ka dyan. Pero medyo nakakatakot, no? Matibay pa naman. Okay, so see what's in here. So ayan, okay. So everyone, this is like a lagoon, but it's like a river. And pupunta naman tayo dito. Ayan. So hanggang sa dulo ito mga kalaag. The last time wala tayong video nito. And this is surrounded by mangroves, of course. So ayan. Ang ganda. Oh, ayan, di ba? Ang ganda. So sa magtatanong guys kung saan ito lang po ay malapit sa, this belong to municipality of Lianga, I guess. Surigao del Sur. And this is the stopover, and I was here sometime before pandemic. And pwede ito mag-relax. So yan yung dito ako nakahiga dati. Ayan, ganito kaganda mga kalaag. Wow. So may mga crabs dyan, mga mud crabs. Ang ganda. And this is it. And kung sunset, maganda rin. So dito ay kabila. Ayan. So ganito lang yung orientation natin kasi for ano kasi. Ang ganda. Dito muna tayo. So mamahinga tayo hanggang nanood dyan, hanggang ganyan, di ba? Ang ganda ng view. Napakaganda. So gusto nyo mag-relax, magliwaliw, pwede kayo pumunta dito sa Andanan Nature Park. May page naman sila, hanapin nyo na lang. Wala may kayo magpamalilubi, no? Wala. Mangroves. Dagat mo ni. Ha? Dagat ni. Dami. Ay, kaganda-ganda. So maganda ang sunset dito mga kalaag. Ganun. Ano kahadlok dito kay unsan ay bungay ka? Kana lang. Kana butang ko na sa sila diya siguro kuan. Pero lami diri no, lami ligo diya ba? Oo. Liguan man na diya. Pwede. Kaya flowing man. Diretso ni dito kang isbi. Kung naisuba dito. So that's the end of our vlog for today. Thank you so much for watching and follow for more. Ito kaganda rito guys, mga kalaag. And may stopover dyan. And may bundok dyan na napakaganda.
Ganda dito. Di ba? That's all. Dili mo kung higda sa unaw. Naili mga mamang.